Kaya naka-plate. Yes, kunti. Siguro dia approve ba sila pre? Free ba sila ba? Lamang karo sa kanila. Okay, ang sinak kita. Yung packing nga din. Bonamente. Packing bonamente ka din. Free. Okay. Hina-hina rompe. Hindi na basta nagkiro-roll. The caramel. Caramel. Karon. Dati oh. Free. Caramel ka na. Ito bilo pa caramel ka ba? Tapos sarap caramel again. Becca naman, Bakersfield. Free. Thank you for this free pandan flavor. We will try to make chiffon. Pandan. 1.